So yun, meron tayong bagong exhaust pipe para sa SV650. Itong gamit ko kasi ngayon yung SC Project na replica. Maingay. Tapos ito namang Yoshimura na R77. By the way, replica to. Masyado siyang tahimik para sa preference ko. So kahit nung nagtanggal ako ng catalytic converter, hindi pa rin Hindi pa rin siya ganun kalakas. Tapos, ito naman dati, since ayoko kasi magtanggal dati ng catalytic converter, pina-custom made ko to sa local muffler shop. Ito kahit walang catalytic converter, sobra ingay. Kasi yung ingay niya high frequency. So, hindi rin siya ideal gamitin. Tsaka, babarangay tayo pag ito. Tapos, marami rin ako na-try ng mga iba-ibang exhaust. Dahil nga, as much as possible, ayoko magtanggal dati ng catalytic converter. Pero, may gusto akong ma-achieve na na lakas, decibel-wise. So, ang gusto ko, ganito kalakas, pero yung tunog niya, buo, kumbaga bassy, may bass. Ito kasi talagang puro high frequency. Ito. Ayan. Pero lahat bitin Lahat bitin nung hindi pa ako nagtatanggal ng catalytic converter. Itong SC Project na to, pati yung nakakabit na yun. Kaso, nung nagtanggal na ako ng catalytic converter, itong shorty na SC Project, naging similar siya sa ganito. So, sumakit siya sa tenga, as in, masakit. Ito namang Yoshimura natin na R77, by the way, 420mm yung haba. Wala, bitin pa rin. So, kumuha tayo ngayon ng MIVV exhaust. After mag-research sa SV650PH, nakita ko kay Sir Adrian De Lima. May mga comments siya doon about sa exhaust na to. Tapos may sound check video rin siya doon. So, ito yung na-decide natin kunin. By the way, kinuha ko to sa Red Exhaust sa Caloocan. Ayan. Silver lang din para may contrast. Kasi tignan mo, itim yung fairing niya dito. Tapos pag itim yung exhaust, parang wala Oh. Pangit. Kailangan may konting contrast. Para sa akin para sa akin lang yun. Ayan. By the way, itong SC Project na yan yung matte finish siya. Nung kinuha ko yan, ikakabit ko yung spring, dumulas yung spring, ang bilis niyang ang bilis niyang magasgas. So, tinry ko i-repaint, kaso naging glossy. Ang pangit ng kinalabasan. So, kinabit ko lang yung for testing purpose. So, ang kinuha nating MIVV exhaust, silver, para kahit matamaan ng spring, hindi na siya magasgas. Lang lapag ko lang. Ayan. Tsaka ang kinuha kong exhaust, yung walang sticker. Kasi yung sticker, after some time, baka mag-peel off, matatanggal. So, kumpara natin siya sa Yoshimura. Alam ko, 370mm to based sa ibang, sa Shopee. Oo, mas mahaba yung mas mahaba, sorry, hindi pala kita. Mas mahaba yung Yoshimura ng konti. Yan. Teka, kukuha ko ng metro. Ayun, so yung MIVV exhaust natin, ayan, approximately mga 370 millimeter. Whereas yung Yoshimura natin, actually, ganun din pala. Mga 380. Kaso, may pinagkaiba sila sa design. Ayan. Ang sabi, kaya mas tahimik kasi parang
Tri-oval nga ba yung pagkakabasa ko? Tri-oval design. Kaya mas tahimik yung Yoshimura. Tsaka nakita ko rin sa video ni Sir Adrian De Lima. Mas maganda tumunog to. Sana, tingnan natin. Tapos tinanggal ko na pala yung DB killer. Ito yung DB killer niya. Kaya nga ako nagpalit ng exhaust kasi gusto ko mas maingay ng kaunti. Kaya tinanggal natin to. Yan. Ikakabit ko na para ma-soundcheck na natin. Hindi ko pa na-warm up yung bike. Cold start ang magiging test natin yan. Ang soundcheck. Confirm ko na mas maingay siya sa Yoshimura Alpha R77 na 420mm. May konti lang tayong problema, hindi pasok yung mounting niya, sumasanggi dun sa may sa may mounting point ng bike. Dahil nagpa-cut delete tayo, hindi na adjustable yung mid-link pipe natin. Papainitin ko na ng konti yung bike, tapos i-rev natin ng konti. Pero saktong-sakto nga yung saktong-sakto nga, ganyan yung hinahanap ko. Parang siya yung middle ground between SC Project na shorty pati yung Yoshimura R77. Tama na yun. Hanggang 4,000 RPM lang dahil nakakaya sa kapitbahay. So yun, napaayos na natin yung bracket. Bali, pinabutasan ko lang siya sa ilalim. Pero papaayos pa natin to kasi pangit tignan. Ikot natin, tingnan natin yung tunog. Pero masasabi ko mas malakas talaga siya sa Yoshimura kahit na same length lang sila. Tsaka mas bassy siya. Yung Yoshimura kasi mas thin. Tara. Makikita nyo yung Yoshimura sa isang video ko, yung umikot ako sa MOA tsaka Manila. Yoshimura gamit ko. Mas okay nga to kasi hindi siya sabog sa high RPM, hindi katulad ng SC Project. Tsaka pareha sila, snappy sila sa throttle. Ibig sabihin parang pag piniga mo nagre-respond agad. Yung Yoshimura kasi parang may delay.
Mas masarap siya i-rev bomb. Okay, nagpaputol kanina ng ano, nagpabutas. Mapuputulan pa to? Eh no. Kasi sumasanggito eh. Pero kahit hindi ngayon, okay, inaano ko lang, kaya naman. Ibabalik ko na lang to pag ano, putulan natin. Ano yun, hindi ko nalagyan ng marka. Okay na yan. Hindi na. Isasagot na lang natin siya dito sa mismong ano. Oo. Pero hindi siya matalim ah, pag ano. Bibilugin pa rin natin. Bilugin natin. Sige, pag ano, balik ko na lang ah. Yan, dito ko pinaayos kanina yung ano. Dito ko pinaayos kanina yung bracket. Kaso kasi dinala ko lang eh. Nagsasakyan ako eh. Kaya hindi nasukat maigit.
Sound check tayo. Sound check natin. Siguro mga 5,000 to 7,000 RPM. Try natin.